Mga idol, sa atin namang police report, lalaki pinagsasaksak ng kapitbahay na nasa impluensya ng alak sa bayan ng Bayamba. Para sa detalye, pakinggan mula kay Idol Aaron Navelgas. 104.7 IFM. Report! Sugatan ng isang 56 anyos na lalaki matapos pagsasaksakin ng kanyang kapitbahay na nasa impluensya ng alak sa Barangay Tambak, Bayambang, Pangasinan noong gabi ng Pebrero 12. Batay sa paunang investigasyon, dakong alas 8 ng gabi nang magsisigaw at umanot ng hahamon ng gulo ang suspek na isang 49 anyos na security guard. Dahil dito, nilapitan siya ng biktima kasama ang kapatid nito at hinamon na lumabas ng bahay. Subalit paglabas ng sospek, bigla umanentong pinagsasaksak ang biktima na nagresulta sa mga tama ng saksak sa likod. Agad na isinugod sa ospital ang biktima para sa agarang gamutan. Naaresto naman ng rumesponding mga tauhan ng Bayambang Municipal Police Station ang sospek at dinala rin sa ospital bago isinailalim sa kaukulang proseso. Kasama mo sa IFM News Tugupan, Idol Aaron Navelgas, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.